commemoration with the 25th anniversary of Naga Development Council. Nandito po tayo sa booth ng isa sa mga trade fair exhibitor ng kanilang agri-products. Magkakaroon po tayo ng konting panayam sa kanya, si Ma'am Lolit Martinez. Ano po? Prior po kasi ng aking interview ngayon ay napag-usapan na namin kagabi yung namin. Ano po ang ino-offer niyo para sa mga visitors or mga interested people na bumibisita ngayon? Actually po, ako po talaga dito sa Naga, ako po itong na-invite sa organic po ako, mga organic vegetables. Apo. Like lettuce, Japanese cucumber. Ano po, sir? Ito pong mga pang-salad na ang Apo. pagtatanong. Pero no chemicals, less. Purely organic po, Actually, I cannot say purely kasi minsan nagagamit kami ng manure. Pag sinabi kasi purely, ang organic kasi may tatlong category yun. May green. Pag green ka, ano na yun, yung baga pure. Tapos mayroong red na seal. Parang in conversion. Tapos yung maroon, nasa 50. So, ano po kayong category? Combination of the three? Combination. Apo. May combination pa. So, ano po ang nyo ngayon yung priority ngayon sa exhibit nyo na pinopromote nyo sa mga tao? Ay, kasi ang products mo ngayon ito, yung pakwan at saka herbs. May herbs din ako. Nabili na yung celery kanina, saka basil. May mga culinary din. Culinary herbs po. So, ano po itong mga packaged products po? Dito, kasama ko sa Grow Negosyo, sila naman. Sila naman. Sa Grow Negosyo po. Mga ng taga Bernardo. Naga din po? From Or? Naga lang sila. Ito Naga, booth. Naga din. LGU-Naga. So, ano po masasabi niyo sa mga farmers na nakikinig sa akin sa Marhay na Aga Parauma tungkol sa organic farming? Kasi halos lahat ay nagde-depend lang doon sa mga ino-offer ng LGU, lalo na yung mga synthetic chemicals. Mas magayon po kung ma-organic po kita kasi less cost na po, tapos safe pa po sa pagkakanin ng mga tao. Tapos ang farming po kaya sabi nga ni Kayan, may apat na principles in ecology, principles of health, principles of sharing. Ano po ba yung isa? Nakalimutan ko. Ganun. Kung tayo po ay mas matutulungan siguro natin yung Mother Earth kung hindi tayo magamit ng synthetic. Kasi ang pinapayaman lang natin yan yung mga companies, yung mga fertilizers. Dito po sa atin sa Naga, particularly, marami na din po ba gumagamit o nag-a-apply ng organic farming methods? Ito po kung kagrupo sa Panikwaso. Panikwasan po. Ito pong sa Seventh-day Adventist. Ay, po yun? Sa yung PUC baga? Opo. Sa isang yung school po doon. Tapos may mga hilda pa po kami Korean technology sa natural farming. Ninja Dam technology. Kung naririnig mo na po yun. O halimbawa po kung marinig ito ng ibang mga interested, may mga pa-seminar kayo na ino-offer or yung organization? Iyo po. Actually po, mag-run nilang po sila sa departmental, sa City Agriculture's Office, pwede po silang mag-inquire man. Through Ma'am Ed, Bonggalanta, siya po ang head cam. Tapos yung mga technicians din po namin. They're willing to help one? They're willing to help man po ang mga farmers na nagrarani din. May mushroom, mga seminars. Dakulon pong seminar. Ang seminar man lang po, dakulon. Ang problema lang po kung daaradap. Yung mga participants sila po? Depende naman po kaya sa kung i-apply nila ito. So, salamat po Ma'am Lolit Martinez. So, magayon na opportunity po ini na naging parte ka mukha sa programa Marhay na Aga Parauma sa Farm Radio 96.1 DWJR. Salamat po. Ako po si Ino Ancada sa every Saturday and Sunday morning. Pero nag-FB live po ako Sunday. So, dadalawa po ini. Salamat po. Thank you po.
Salamat po pagiraray. So, ayun po yan ang parte kang sa kang entrevista sa saro sa mga participants, lalo-lalo na sa LGU-Naga City para po sa selebrasyon kang Metro Naga Development Council. Hindi po sa Camarines Sur.